IFM ngayong Semana Santa. Idol, sa gitna po ng ating abalang buhay, malagang magkaroon po tayo ng sandali ng pananahimik, pagdinilay, panalangin. Ngayong panahon po ng Kwaresma, isa sa mga tradisyong patuloy po na isinasabuhay ng mga Pilipino ang Visita Iglesia. Ang pagdalaw po sa 7 simbahan bilang pag-alala sa paghihirap at sakripisyo po ni Jesucristo. Ngayon, samahan po ninyo kami sa isang makabuluhang pagnaglalakbay habang at hindi lamang po sa iba't ibang mga simbahan kundi pati na rin po sa mas malalim na pag-unawa sa ating pananampalataya. Sa bawat paghinto natin, bibigyan natin ng oras ang pagdinilay, panalangin at pasasalamat. Naway magsilbi po itong pagkakataon upang mapalapit pa tayo hindi lamang sa Diyos kundi pati na rin sa ating mga sarili at kapwa. Narito po ang special report po ng IFM Dagupan sa panulat po ni Idol Matthew Pacheco, Idol Joanna De Vera at Idol Denise Brillante. Sa gitna ng tag-araw at katahimikan ng pagninilay, isang tradisyong patuloy na buhay ang paglalakbay ng pananampalataya. Ito ang Visita Iglesia, isang panata, isang dasal, isang pag-asa. Ngayong mahal na araw, inaasahan ng dagsa ng mga deboto at turista sa iba't ibang simbahan sa buong Pangasinan para sa tradisyonal na Visita Iglesia. Bahagi ng pananampalatayang Pilipino ang pagdalaw sa 7 simbahan, isang ritual na nagpapakita ng debosyon, pagnininay-nilay at pagpapahalaga sa kultura at kasaysayan ng ating bayan. Sa bawat hakbang ng deboto, may kasamang panalangin. At sa bawat simbahan, may kwento ng pananampalatayang hindi kumukupas. Sa Lingayen, matatagpuan ang Epiphany of Our Lord Parish, isang simbahan na nagsisilbing tahanan ng katahimikan at panalangin. Sa Calasiao, 2 simbahan ang sumasalubong sa mga deboto. Isa sa pinakamatandang parokya sa rehiyon, saksi ng kasaysayan at tibay ng pananampalataya. At ang Senyor Divino Tesoro, isang paalala na ang tunay na kayamanan ay pananampalataya. Sa bayambang, ang panalangin ay tila hangin. Malaya, ngunit malalim ang kahulugan. Ang Visita Iglesia ay isang tradisyong Katoliko kung saan karaniwang ginagawa tuwing mahal na araw, lalo na sa Huwebes Santo. Pagbisita ito sa 7 simbahan para manalangin, magnilay-nilay at alalahanin ang paghihirap at sakripisyo ni Jesus bago ang kanyang pagkamatay. Sa kabilang bahagi ng Pangasinan, matatagpuan ang mga dambanang dinarayo ng libu-libong deboto. Mga lugar kung saan ang pananampalataya ay umaagos ng mas buhay. Ang katedral sa Dagupan, sentro ng pananampalataya at tahimik na panalangin. Dito nagsisimula ang maraming paglalakbay, isang paalala na ang pananampalataya ay nagsisimula sa paglapit. Sa Manawag, ang bawat kandila ay dasal, ang bawat hakbang ay pag-asa. Isang dambana ng debosyon kung saan ang pananampalataya ay ay dinadala ng milyong-milyong Pilipino.
Sa San Carlos, ang tahimik na simbahan ay patuloy na umaalingaw-ngaw ng panalangin ng mga mananampalataya. Sa dulo ng paglalakbay, hindi lang simbahan ang iyong napuntahan, kundi ang mas malalim na kahulugan ng iyong pananampalataya. Sa bawat hakbang ng bisita iglesia, may pagod, ngunit may kapalit na kapayapaan. Sa bawat simbahan, may dasal at may pag-asa. At sa bawat pusong naglalakbay, may pananampalatayang hindi kailanman napapagod. Para sa IFM Dagupan Lenten Special Report, ako si Idol Joanna De Vera. Para sa IFM Dagupan Lenten Special Report, ito po si Idol Denise Brillante. Tatak IFM. Of IFM. IFM News Prime Edition.